Hi guys, this is Mark. Meron na naman tayong bagong video about sa computers and components ng computer. So, may problema ako before this one. Ang problema niya, once i-turn on mo yung computer, after 5 seconds magsha-shutdown siya. So normally, ang gagawin natin as a tech is papalitan yung yung thermal paste ng processor kasi nga baka nag-overheat na yung heatsink, or pwedeng may problema yung memory or yung battery at yung hard drive. So dun lang maglalaro yun as long as may power yung CPU mo. So papakita ko sa inyo, ikakabit ko yung power button and yung reset button. Yan, ito yung power button, tapos ito yung reset, which is sa baba. Magkamali tayo eh. Ayan. So nakabit ko na siya, ang power at reset. So ito guys, na linis ko na yung motherboard, yung computer yan, malinis na yan. Binrush ko na yan. Tapos nilagyan ko ng thermal paste. Tapos pinalitan ko ng battery. Pero ganun pa rin, nagre-restart pa rin siya after 5 seconds. Papakita ko sa inyo. So yan, bagong power supply na din yan. Pinalitan ko ng power supply. So nakabit yung outlet. So ngayon switch natin. Panoorin nyo to. Nag-auto on siya. Nansin nyo? At namatay. Nag-auto on at namatay. So magkataka ka, ba't nag-auto on? Ngayon, hindi ko agad naisip to eh. So ang gawin natin is hugutin natin yung power. Pati reset, hugutin mo na rin. Then, i-turn on mo. Of course, di siya magta-turn on unless i-switch mo yung power. Unfortunately, ang power, hindi mo ma-on kasi nga nakatanggal. So, ang gagawin natin is this. Gagamitin natin ng maliit na screwdriver. Then, i-ground mo lang yung power button para mag-on. Yan, nag-on siya ngayon. Alright. So, nag-boot na siya. So, basically, ang problema niya lang is shorted yung power button. Nangyayari ito typically sa mga power failure, sa mga brownout, power surge. So might as well check muna yung power button kung na-short siya or what. So kung wala kang pamalit, ang gawin mo na lang, gamitin mo yung reset button at wag mo nang gamitin yung power button. So ito, i-turn off muna natin. So para ma-turn off ito, kabit ko muna yung mouse. Para ma-turn off ito, proper shutdown tayo. Yan. Nga pala, Ryzen 3 to, tapos ang motherboard niya is yung socket AMD4. So i-power off ko muna to. So itong power cable or switch, wag mo na to, disregard mo na to. Disregard mo na yan. Ito na lang gamitin mo. Yung reset. Itong reset. Alright? So doon mo ilagay. Doon mo ilagay sa may power switch na pin.
Yan. Sana makita nyo. Then, power on. Ilaw na yan. Pero hindi magka-power yan unless i-ground mo or i-switch mo. So, ito, wala na yan. Sira na eh. Doon tayo sa reset ngayon. I-press nyo yung reset. There you go. So, nag-power na siya. So yun, kung wala kayong pamalit ng switch, i-change nyo lang yung pin dito. Palitan nyo ng reset. Alright? Yun lang, mga ka-IT. So, I hope natulungan kayo nito. And please share, like, and subscribe to my channel.